We are the Pineapple Family! Hi, it's Monday. Wala na sila klase pero kami yan ni Daddy may parent-teacher conference pa kami. So we're heading to his school. Siya kuno shoot lang siya dito sa Ilacort while waiting for us. And tomorrow may game naman sila. We're excited but we're also wala mo kami gapong ngakig. Love na. Kung may negative ko, hindi mo ngakig. Wala amo nang ganyan or pala na may negative. Wala. Wala man Going na. Ari na kami. So 9 AM among schedule. And I guess we're early pa man. Tulat-tulat lang tadi dani. Wala pa man amon nga meeting kay teacher. Ara pa sila pero tira pa sila Uy! Basa! Go na kami ni Daddy sa ilarom. Check kami, base kami na. Hello! Ari na opening na di boss yata Ready na, ready. Mag-go naman sila kay ma-practice sa basketball for tomorrow is the game again. Oh! Ara na, dra-nan. Ayan, clutch brush na. Kay parang, ambot kung diinan man ang isa ka brush. Tatlo na nagani ka bilog po. Yung isa galaway ko pa ng bukad. Kiss na kay mami. Love you, agoy. Kiss na liwat. Love you. Okay na, ha? Ori, 19 na pula-pula. Gid ka. Pero, okay na. Aray! Hey! Game naman! CCS! Ang kontra! Upod naman si Manang Pao. Kay ma-cheer man sa kuno. Si Kuya maapas lang. Dala kami sa haircore ang ganyo nila. In Jesus' name. Kaya na Natoy na Ay na kami diyon. Mga supporters ni Doy. Daddy. Natuto sila yung against the light galing diyo. Anyaga na lang kami birthday sila kuno birthday man day Doy. Pero sige lang Mugi na iya. Bilog ang bola. Sometimes we win. Mugi na iya. Food na rin ng food. Skit. Kuha naman ang barbecue. Happy birthday to me! Here naman kami SM. Pero wala din ice cream yung individual. Doy, hinay lang. Dito guro to sa may sa may section to pala sa may wine It's April 2. Ang amon birthday boy nagapanghimos. Si birthday boy. Happy birthday! Manog himos. Himos na sakay. Ang celebration sa iyang birthday sa Saturday pa man. Pero himos-himos kami isang balagay. Siyempre may mga bisita. Amon yung taran! Ang pwede kahapon. Pero okay lang Sadag man ila kontrago. Okay lang na. Ang ginaya importante. Happy lang sila. Enjoy lang sila. Nanay mo ice cream mo na. Happy birthday Papa Wen. Smile anay di pa. Happy birthday, Ulahanda! Dali Velvet, velvet! Good morning! Breakfast time. French toast and chocolate drink. Ang iyang lactum. Your favorite milk chocolate. Is this? Eat na. Or drink nanay. Thank you, Daddy, for preparing the bread. Pwede na ito ng baboy. Gali. Inang limpyo kami dihalin kahapon. Pahuwara akong partner to. Ice cream break kami, anay. Sing. Ice cream break. Si Daddy may meeting. Si Dewey may practice. Kapanghimos kami because celebrate si Papa Win sa 70th birthday sa Saturday. So today is Thursday. So amat-amat na kami.
Kinanglanan na matapos na kay boss manindahan na kami sa makinanglanon. Although may catering pero dapat may additional kay basi bala magkulang. Tapos ang pool pa namon dugay-dugay ang pool naman namon nga himuson. Tulo na. Good morning! It's Friday and it's fourth quarter recognition day. Kaya mga gwapo na ako nga mga talangga ready na. Doy! Set na panay. Turn on na yung light bill doon. Yay! Uniform na siya. Tapos si Daddy gwapo-gwapo. Dad! Hindi mo na pag-mention. Ba? Kasi hindi ako na mag-mention. Congratulations Ako nga nilabahan to ho. Pinanghimos kami di gapo ng dra nga bangko ato naonan. Balik naman to. Tapos gamay na lang gid na lang gid Akmon ko ito to. Hindi pa to gani himos gid mayo pero sige lang gamay na lang gid. Para sa birthday ni Papa Wen. Bye, Doy! Doy! Bye! Bye! Trapan lang, gid. Go na kami, kay maninda pa kami ari, ho. Let's go. Nagupodamon ang bigamay na. Kaon ng perme. Tapos awarding ni Doy ng puli na si Daddy. Sila man niya sa dalawa. Tapos simos kami ni Mama Ambe. Mama Hanilin. Tapos ninda naman. For a busy week. Rin na kami panindahan na kami chicken, para boss dugang-dugang na lang na pa-cater ni Papa Wen. Yes. Baboy naman. Ari na lang ang baboy para sa lumpia. 3-4. 200. Iba na 150 to 200. Ano na. Kanta-kantaan. Wais na misis daan. Ngita barato. Dito tayo sa Piak ay medyo mahal to ang finally naka-decide na ginman. Niri na lang. Sakit ako sa ulo. Sakit sa ulo? Nanging kumpra yan na dito na Ari na lang gani, Huwag pa si magniwang yung magpupos ng chat. Ay, salamat. Time to pay. Napa-reserve na lang kami for tomorrow. Diri yung asang cake. Loy, ay, tisaro. Milk tea naman nung ibandi, Pa isa-isa naman ibandi sa cousins, Natubang, Lalo na si Daddy. Go naman kami. Uta na lang. Close na galing Pueblo kay may ara sila nga event subong kay kapistahan daan. Tama ka sa Lodya. Pwede pa na. Matadamo di ang mga nagatambay kay may concert kay di karon Orange and lemon. Ayun lang kay pwede pa kami kasulod to bakal sa utan dito sa suki ni Daddy. Ara ta balalino na. Kita ko na Nan. Dito school ni Doy leting Rihonan. Sibuyas, ahos, kag ato carrots. Ang gali aray di. Ay, sis. Nari, diri. Nga na patatas nila ka namin. Sakto na iyak. Kung damo na. Ay, galing ka nakabakal kaligad? Wala pa manugat to man. Going na. Tapos na sa utan nun. Gamay na lang gid mo mantika na. Tangko! Ano masundan? Ha? Uli na ta. Go na.
baka na lang mantika, asin, lumpia wrapper, pagbugas. Kaya nga. Good morning, April 5. Kaya na pa man kami bugtaw. Kaya kagabi. Tama kami obra. Nagkuhan sa decoration, tanan-tanan. Kasi po, ara ng catering. Set up na sila. Karoon ko lang ito videohan ng amang ginobra kagabi. Kaya hashtag na agang inobra na. Kaya nagkalap tak-tak ang decorations. So, nagliat pa si Papa sa video kihano. Para na sila, set up na sila. Sunod nga ido. Kuya? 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 Exactly. All right, and husband reveal. The husband is. Ready, set up nila. Dala ka, Nay. Ano kundi? Iro? Hindi ko lapit. Dili ka pa, okay, para makita ang 70, oh. Iswag pa diri. Nan. Hira, ho. Ari yung house guest na mo, no? House guest. Bagong record. Ayaw mo, gini ako na namian niya, oh. Uy, sunglassan na. Wow, ari na ang mga otod. Na, may programa kagit pa haw. Parang yung mga mga brothers and sisters, oh. Yan. Hindi gagaw. Tulong. Ito sa likod, ito sila sa likod. Sige, sige pa. Gaga pa! Nanti gaga. Nahuyan ay guwapan. Madagtag ka kamera, madagtag. Hindi. Ako tayo. Smile. Ay, malingi. Diyan ka na nga, may. Dalom. Nan. Damo ni boy. Ito lang kayo. Oh. Tadlo. Ay, togo pa ngayo, ya. Togo pa ngayo. Kamu ito, Winnie. Wala ka pa? At tapos na? Okay. The three smile. Okay. Blow your candle. Ano yung mga messages sa ila? Ngayon ko sa tanan. Wala sa tanan nga pasalamat kita sa Ginoo sa mga grasya na nabigay sa akin. Nabigan ka pasalamatan ko sa akong
kamu para magtipon-tipon kita, magkita-kita ng mga pamilya, kung sa sarili. Kung kita magtipon-tipon kita nagkakasahay, halos magpamilya, ganit ito sa magkakasahay. Jadi pasal pun aku berdak kay ari kamu presensya paninti lagi dulu lagi na sasanusi kami sakay desainnya kayak Sino tim Spanyol pernah kapitan sa Barangay lain kapitan sa Barangay lain baru kayak sa bukit saya kalau isa bagus nakatapya kuning kadang-kadang aku di mereka kita sa gobyerno nagka-servisyo sa sunod sa 34 ka-servisyo ko nagka-retire ako nagoso magkakaputan-putan na nangyari kas menawag yung kasama kaya nagkakitsakon nakakatampong daw ginagawa na kong pamatyak tungod pa naman ituman mo si Sinunoy Berting Renyo Amay auto ang tawag na tiyo ko kailangan nila ako alas ito binilyo dyan pa tayo at ibay ko tayo jadi kinahaguraw ng pagkakot kamu na kinahaguraw ng pagkakot kaya wala na kita sa ito lang naghiyak na sa batin ako na nasaysay ko ako na lang na napili na ito na iyo natay-day ko na ito Wala pa gani. Karoon lang. Smile. Walkie. 1, 2, 3, walkie. Okay. Zero. Dito. Mama, message ka ma. Abili what be? Wow! Eh. Let's do the catering. Oh, ara pag ito na ang mga dessert hunter ho. Siin. Nabay pa na mga lawig mahatong na katawan sa simulan sa mapulas magkasidad man ikaw sa ako mapula lang ang kasaktuin sibigit ko naman naglawig magkitasi na kabot magkitasi bitis bitiwan ako na 23 October 3 pag-share para may sindi niya pag matulon mga loon salamat po sa Ginoo lawig-lawig na atong pagkakuhi nakita na ating mga apo mga yablos mga apong nag-aabot po kita abot sa sunod kasi kung kapitan magdala Salamat na kami kaya nakaabot ka sa imong tinta. Kami nagapatuman sa amo na kita. Kita tanan natawag ka na nagagyan. Pasalamatan kay ginagawa.
Hello, pwede tayo mag-uwi. Namin gini mo birthday. Gabay pa sa sunod. Di lang pa puwi ayaw mo, di ka na din. Sitahan ka. Dali, ay dyan pa magkabata. Dyan ko, gaya. Hindi, kanya kung inam ito, kung ay mo niya magbalang ito. Ay, sunod ka naman, ay mo birthday. Doon ako kita tuti. Pero ako na din kamara, kami ako at ako sige kaya. May mga pumit sa inyong matanan. Pilipin so sa atong nagri at celebrate sa atong sangyang birthday. Sa atong mga ating tutuwin fokus sa iyang mga pamilya nga mga bata na kabuhan. Ang masunod sa iyang mga bisita, may mga pumat, may ipakilala sa kanako kay Kakaparintino na paano sinibrang sa mga adlaw. Nagkatuloy, nagkasalamat sa mga na Diyos. Piginatagan kita sa maayong panahon. Nagkasalamat kita ko. Kaya ito ko, nakakato ako din kay tungod kahapon. Nag-abisin sa bata ko, na daw alang-alang ako. Dino, nagabal siya dapat ikaw rin, Papa, maato ka dito. So, patong kapatalong kita ko kaniluto. Nagpapatato ko din sa mga mo. Mayor! Mayor! Kapitan lagi sa amin, Mga bisita. Lain-lain ng mga lugar. Labi na sa tapas. Kaya nagkatuloy sa utod ko. Kaya nag-los ko. Baka na. Buto ka. Buto ka. Ito yung dibigay siya. Ang mga na pasalamat kita tanan kung mag-abot kita sa edad. Healthy na kita firme ko rin. Iskan duty ko to. Kagabi doon nag-early out ako para lang makaaga ako tatlo din. Amo na iya. So, salamat kayo sa inyo tanan sa mga sa birthday ko kung ini. Kabay pa nga madamo ko ka birthday mga talo ko. Amen. More birthday, bang. Ako sa atin mo tanan. ngayong hapon, before ako mag-start sa akong mga memory na ginambalo sa mga kulturan, kasi kapupano, ini may hatag ako sa imong regalo. Kamay lang ini. Pero hanggon. Kamay may hanggon? Manifest, pero matibosa. Diri mo lang ipubangan mo mga manggad. Kasi kada bukad mo. Manggaga. So, since may pa ako, dalag kamay ang magyapon, amo pa lang ako karikalo kanimo. Okay? Kamay mo magyapon, gamay na ako karikalo. So, pasalamatan mo lang ito sa good up. Ibubunin sa salon to ah. Wala kita di. Hindi magiging para sa kung kay sino, kung ang pag-celebrate nito ini sa iya ikastinta, kundi para niya sa iya ang kaugalingon. Naging isa kita kapalti sa kabuhay niya tungkol kita mga kulturan niya. Bilang ako maulog, magbut sa tanan, ako tanan ng mga experience sa natong pangbuhi. Observe ko tanan. Kita po siya pagkakas. Ang ini si Totoo ini, nagsimbolo na naging tatay na mo, naging papa ko. Maybe may tagay na. Ini po, meron ni Totoo ini, kasi 20 years old niya, mali swerte
Kanta para masakya. Yes, ini. Kanta di Mana ada sudah tas-tas Oh, nama. Serbona. Surero. Palakpakan. boy boy, boy boy. Ang ako niya mensahe para sa tanan. Iboto ako sa sunod election. Ah, regalo si Renz Verano, tikag. Bumti ay. Oh, tawad si mama mo ka, oh. Nga. Nakayelo ka mga duwa ba? Wala na.
Sa ano, sakit ko akhir
Want to say happy birthday? Go! Bye! Good morning, Sunday! First game sila, GJ. So, go on na kami sa game and then pa-church. Kung makahingabot pa kami church. Then, si Kuya and Pau Pau is the cheerer. Argali are the cheerer. 7:45 na. Ali, anak, kayo malight na. And, 8 na kami kay, syempre may occasion pa kami rabian, oras ng tulog. And, wala na, ano ako yambal na, wala na ko yambal. Do your best ng kabri ka, na doon before ka maghampang. Set your mood on. Good mood on. Tingnan mo tubig. Sunday, after church, ang puli kami sa Balagagina ka nagtulog-tulog. And now, tipon-tipon naman for another pamaha. Kaya ang cake kahapon, wala na buhinan. Hindi kaon sila cake. Saya ka, noon hindi kag cake man. Hari naman kami, dire, na lumpia and cake. Mga bilin, mga salin kahapon. Ang pamangkot diin ang duwa kabilog nga pinggan sang catering. Pagid ya. Thank you for watching. Bye!